Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo kahit yung mga araw ko po lately, hindi masyadong maganda. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Min. May asawa at kasalukuyang namomroblema sa biyenan ko. Ganito po kasi ang eksena. Namatay ang father-in-law ko kamakailan. E di syempre malungkot ang mother-in-law ko. Dahil nag-iisang anak ang asawa ko, tinanong ng mama niya kung pwede ba na sa amin muna tumira. Naging madali naman sa amin na umuo kasi meron naman kaming guest room sa bahay. Kumpleto sa lahat at maaliwalas ang kwarto. So, komportable siya. Sandali lang naman daw. 1 buwan lang. Ito na nga ang matinding plot twist. Isang gabi, kumatok sa pinto namin ang mama ni husband. Bitbit ang kumot at unan. Baka daw pwedeng makitabi sa amin. Natatakot daw siyang mag-isa at nalulungkot kaya hindi siya makatulog. Hindi na kami nakahindi sa gulat at sobrang antok. Nahiga si mama sa gitna naming mag-asawa. Ilang gabi na pong ganito ang eksena at hindi po ako komportable talaga. Hindi ako makagalaw na maayos, hindi ko maisuot yung mga pantulog ko na medyo revealing, hindi ako makapag-skincare routine bago matulog, hindi ako makapagkwento kay husband ng mga marital chika na sa aming dalawa lang. Minsan magigising ako sa madaling araw at hindi ko mayakap ang asawa ko dahil yung nanay niya ang katabi ko. Hindi na kami na makapaglambingang mag-asawa, plano pa naman naming mag-baby na. Naiintindihan ko naman na nagluluksa si mama. Naawa din naman ako. Kaya lang ang hindi solusyon na pumagitna siya sa aming mag-asawa gabi-gabi. Pansamantala lang daw pero napakatagal ng 1 buwan. Tambalang kumikinang paano ko po ba kakausapin ang asawa ko nang hindi ako magmumukhang kontrabida at masamang manugang. Yun pong hindi naman mukhang pinapipili ko siya sa amin ng nanay niya. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Min. Oh, man! Oh, Min! Ang hirap naman ito. Ang hirap niyan, man! Correct. Pero alam mo, sa totoo lang, pwede mo namang pagbigyan ng ang 1 buwan. Kasi, okay, dun sa part lang na tama nga naman, nagluluksa siya. Hindi niya malaman kung sino yung yayakapin niya, ganyan. Weird. O sige, wag Ang na weird nga. pa rin ni Wag na. Coliana. Okay, o nga, bigla ako nag-isip eh. Okay, ganito na lang. Erase yung sinabi ko na pagbibigyan mo ng 1 buwan. Siguro, yung pag sinabi mo naman sa mister mo, hindi mo naman intention mamili siya eh. Yun lang naman yun. Ang intention mo ay sabihin sa kanya Teka that lang. you are uncomfortable. Curious lang kung sinong Nicoliala yung nagsabi na Yung ano? pwede. May kumontra ka agad. Nag-away na naman sila. Yung Nicoliala na nagsabi na pwede, ito yung Nicoliala na laging nagbebenta. Naiisip niya kasi na alam mo, kapag ka-clinose mo yan, tapos binentahan mo ng mga bagay-bagay, ay, hindi niya makakalimutan na minsan nagluluksa siya, nandun ka para sa kanya. So feeling ko kahit anong ibenta mo dyan, kakanin, insurance,
lupa! Ganyan, di ba? Feeling ko, bet niya. Ayan. Kasi hindi Kita niya niyo makakalimutan. Kita niyo yung utak ng isang Nicole Ayala. Biglang Ang bilis nagbago. Nag-aaway kasi sila sa loob. Ang bilis na bago. Sorry na. Hindi, pero pwede. Oho. Pero feeling ko talaga pwede kung titiisin mo lang yung at least yung you were able to do your part of the deal. Ganon. Tingin Kasi ko, ito baka bago lang to mag-asawa. bago lang bago Oo. lang. So, ano pa siya, although tama, very awkward nga naman talaga na una, katabi mo yung mother-in-law mo. Pangalawa, it's very awkward na may katabi ka na hindi mo masyadong ka-close. Hindi, tsaka imaginein mo, yung space ng kama, sabihin natin queen size, pero parang, di ba? Siksikan masyado. Oo. 'Di ba? Pero yun nga, kung magiging ano ka lang din, yung parang itatry mo siyang intindihin kasi nga nagluluksa. Yun yung parang feeling ko Aha. pwedeng pagbigyan. Pero dahil obviously ayaw mo, Aha. hindi ka komportable and it's very awkward. Kapag kinausap mo yung mister mo, hindi naman dun sa part na papipiliin mo siya. Wala namang ganun, di ba? Hindi naman. At hindi ka rin naman masamang manugang kapag ka gusto mo lang din naman ng ano. Pwede kayong maglatag sa baba. Ayan, oo. Di ba, kung halimbawa, hindi pa siya sanay na walang katabi. Baka may ganun merong mga taong ganun na para makatulog, merong warm body dapat beside them. Oo, may katabi. Di ba, may katabi. Nakita mo, naalala mo yung trending na chimpanzee, yung unggoy na parang inabandon siya ng nanay niya. Oo. Parang ang nakikita ko dun, kaya siya nag-trending kasi may binigay sa kanya yung zookeeper Oo, na parang parang ano, chimpanzee din Oo. na stuffed toy. stuffed toy. Kasi nga siguro para makatulong sa kanyang pag-adjust sa environment na bago at sa kawalan ng nanay, kailangan merong body sa tabi niya. Oo, Parang may ganon. nakayakap siya. May nakayakap sa kanya para makatulong sa kanya. Feeling ko may ganon. Nandun ako sa kasi nagluluksa. Oo. So kung ano man yung mga pwedeng paraan para maging komportable siya. Kasi ang hirap magluksa. Ako okay ako doon na halimbawa magkatabi, pero wag lang yung sa gitna. Pwede naman si nanay sa Tabi ni bandang gilid. tabi ni... Magkatabi pa rin yung mag-asawa. mali mo gusto lang siya maging ka-close. Diba? Gusto Pero yung niya sa may gitna- nakadantay, di ba? Weird nga kasi nasa gitna talaga yung So may options na hindi ka mukha masama. Oh. Pwedeng katabi siya ng anak niya Oo, yan. sa pinakagilid or pwedeng maglatag ng higaan sa baba ng O kama. kayong dalawa na, sige nay. Oh, diyan ka na sa kama, Diyan ka na sa nay. kama, kami na dito sa baba. Oo, or kung saan ka ba mas komportable? Oho. Doon ka ba sa baba? Dito sa ilalagay nating higaan mo? O Oho. dito ka sa taas? Kumbaga, siya yung bibigyan mo ng choice. Pero, dapat din, sabihin mo sa kanya na okay sa mister mo. Oho. Sa mister mo na lang sabihin na may timeline ha. Yung sinabi niyang 1 month Oo. Gawin natin yung 1 month. Oo. Tingin ko okay naman kay Min Ang medyo nang awkward lang siya dito kasi talagang Nasa gitna. nasa gitna kasi talaga yung nanay. Walang problema na makitulog dun sa loob ng kwarto. Wala. Pero pati yung space na dapat sa mag-asawa, parang nakuha na invade. Yan. So, ganun. parang, Baka parang kasi, awkward talaga. feeling ko kasi yung anak niya baka kamukhang-kamukha ng tatay. Parang ito na yung nagpapaalala sa akin ng iyong ama, Alam di mo, ba? ang, Mga ganon. ang pwede mong gawin, Min, yung ginawa ni Nicole dito sa amin na niragaluhan niya kami ng unan. Pillow. Oo, na life size. Life size. Tapos doon, May mga picture. nakaprint yung picture. So, pwede mo siguro i-print yung mukha ng, Pwede. ng asawa niya. Ganon. Para yun yung yakapin niya. Baka sakali makatulong. Oo. Di ba? Kasi ganun talaga yung pagluluksa, Jegs. Iba-iba kasi talaga siya ng level. Oo, iba-iba yung coping Iba-iba, mechanism. correct. May iba-ibang mga coping mechanism. Merong mga iba nagwawalwal, nag-iinom, Aha. 'di ba? May mga iba nagpapaka-busy sa trabaho or nagzuzumba hanggang mapagod, nagpapakapagod para pagdating sa bahay matutulog na. And in the case of your mother-in-law, gusto niya nasa gitna. Pero diba? ako based on statistics, ayan na sinasabi ng iba. Pag ang babae ang namatay, halimbawa, una. ang lalaki mabilis mamatay Pero Mabilis sumunod. Oo, mabilis sumunod. Pero pansinin nyo na pag una-una yung lalaki, mahaba ang buhay ng babae. Correct. Kasi bakit mahaba ang buhay ng babae? Paano wala na sakit ng ulo? Chares. Wala nang stress.
May ganun talaga. Oo. Ayon nga daw sa statistics, may ganun. So, Oo. ibig sabihin, kakayanin Oo, ni yan. mother-in-law. Mhm. Kumbaga, pag given the right atmosphere, the right support from the Aha. people around her, 'di ba? Kakayanin. Ayan. So siguro wala namang problema kung baga tiisin mo yung 1 month na sinasabi na yan, pero i-communicate mo sa husband mo na Han, pwede bang magkatabi tayo tapos si mami sa gilid or Yan, ano. ganon. Kasi parang para maging komportable din naman ako na mayakap kita. Correct. O tsaka madukot. Oh, Oo, tama yan. Lagay ka ng mga pangharang, Oo. ganon, para hindi mo naman, sa halip na asawa mo nakita mo, mother-in-law mo, parang nakakalurking nga naman talaga, di ba? Ini-imagine ko lang si Mina, siguro baka nakatagilid siya kasi Tapos nandun sa harap niya, di ba, nose to nose sila? ayun nga, kung hindi niya kaya maka-nose to nose yung mother-in-law niya, malamang sa Oo. gilid siya. Masakit sa katawan yun, yung isang posisyon ka lang. Kaya nga. Oo, tingin ko yun yung baka- nag-struggle sa ganun. Baka kaya pumilit ng gitna kasi baka mamaya yung mother-in-law mahirap na pag nahulog sa kama. Baka mabalian pa, ganon. Ay, di, gawan nyo ng paraan na may harang sa gilid. Lagyan nyo Gawin ng yung crib. crib. Gawin yung crib ang inyong kama. Ay nako, hindi Oo. natin masisi. Ako para sa akin, hindi natin masisisi dahil iba-iba talaga tayo ng paraan ng pag-grieve. Totoo. Ganyan na support na lang kesa magkaroon ng galit. Ayan, Oo. adjustment siguro, ayan, ang pwede mong gawin. Oo. Pag-usapan nyo ng sa asawa mo na kung anong Correct. pwedeng adjustment ng gagawin, Oo. 'di ba? Kasi hindi naman open naman kayo sa sa pagstay ni mother-in-law. Oo. Tsaka nagsabi naman siya ng deadline. Mhm. 'Di ba? Yun nga lang, hindi tayo sure kasi paano kung mapasarap. Oo. O kaya hindi mo narinig 1 month, sabi mo 'di ba? Pero Oo. ang sinabi niya talaga 1 month and 3 years, 'di Oo. ba? Hindi mo narinig yung 3 years. Ay, nakakalurk eh. Hirap talaga ng ganyang klase mga Oo. eksena, Kasi, pero di ba, haharapin mo 'yan. Pag nagluluksa ka talaga, hindi din siya madali para sa mawalan ka ng mahal sa buhay. Correct. Totoo, hindi siya madali. So, And- hindi niya kinakaya doon sa guest room kasi naaalala niya yung Tama. husband niya eh. At saka malay mo, hindi niya naaalala. Baka natatakot siya. May mga ganun natatakot sa kaluluwa. Di ba? Mga ganun. Pwede din. Hindi Oo. namin alam kung ano tumatakbo sa utak ng Oo. mother-in-law mo. Kasi nga, di ba? Oo. Paano namin malalaman? Hindi Oo, naman kaming Isa pa sa kamag-anak. mga pwedeng gawin nyo, i-rearrange nyo yung kama nyo, isandal nyo sa pader, Pwede din. tapos doon sa Doon gilid siya. yung mother-in-law mo, Doon siya sa pader. husband mo sa gitna, ikaw dito sa gilid. Pwede Oh, din. diba? So, para naman mag-adjust Oo, lahat. yan, oo. Ganon. At Gawin mo saka- lang lahat ng possible adjustment. Correct. At saka gano'n naman din talaga pag bagong kasal. Nag-a-adjust din Oo. talaga. In fact, hindi nga lang pag bagong kasal all your life bilang mag-asawa, nagre-recalibrate kayo ng mga galawan ninyo. Oo. At saka ayaw namin, Min, na magtanim ka ng sama ng loob doon sa mother-in-law mo. Correct. Kasi kung hindi mo na-address tong maliit na problema na to, baka magtanim ka ng magkaroon ka na ng prejudice, andyan na naman yung Oo, nanay eto na niya. naman siya, kontrabida. Oo, Pero sa ayan. totoo lang, kailangan lang talaga na Oo, makakasama. correct. Yun eh. Oo. May factor talaga. Mag-iiba to lahat ng sinabi sa namin. Ayan. Hindi magkakaroon ng awa kapag ka walang namatay. May Oo, namatay, correct. nagigrieve. Mm-mm. Diba? At hindi madali yun. Ayan, siksik mo sa pader. Siksik mo si pader, si Oh, si para Mudra. hindi mahulog. Oh, di ba? Yun naman yung concern, di ba? Oo, yun. Ang problema lang, malalamigan yung likod, malamig yung pader, di ba? Lagyan mo ng wallpaper para hindi malamig. Kumbaga, Yan. Tapos yung lahat, wallpaper, nakaprint doon yung mukha Mukha, ng di ba? asawa. Tapos hindi na aalis, dito na ako. may attachment na ako sa pader. Patay tayo dyan. Ay nako, well, ang importante, mag-adjust muna lahat. Ganun naman talaga mga kabisyo kapag tayo po ay nasa isang bagong at panibagong sitwasyon. There will always be adjustments. Yan. So, Ay. try natin lahat ng adjustment para iwasan natin na masira yung relationship. Oo. Importante yun yung protektahan natin. Bago pa lang pati. Oo. Gusto natin na we start at the right foot, Oo. ika nga. Tsaka ang pangit naman kasi na nagkasamaan kayo ng loob dahil simula nung mamatay yung father. Correct. Hindi mo na kinupkop. Oo, Di ba yung mga yan. ganun? Hindi siya maganda eh. Hindi siya maganda. Tsaka hindi siya hindi siya parang mabait masyado pagka hinayaan mo lang. Adjust na lang. May nakikita lang ako dito nagsasabi, itabi daw si Alexander ng butuan sa tabi ni mother.
Tapos mag-swimming sila. Ayan. Ay, nako. So ayan Min, pag-usapan niyo ng mister mo. Kasi hindi mo to problema niyo tong mag-asawa eh. Correct. Paano yung gagawin ninyong diskarte? True. Na kinukup-kup niyo si mother, andiyan kayo dinadamayin sa at the same time, walang nagiging problema sa hindi kayo nagiging parang uncomfortable. Ito na yung practice of an open communication. Yes, So, oo. if tatry mo nang sabihin sa kanya na, alam mo, you can always try with, hindi ko sure kung paano ko to sasabihin, na hindi ako magmumukhang kontrabida. Aha. Kasi hindi ko naman gustong maging kontrabida. Yes. Pero papaano ba? Anong Na gagawin makakapag-adjust natin, tayo. Oo. Yan. Kasi yun naman ang intention mo eh, di ba? Tama. Maayos naman. Correct. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This